Huh, makapunawon sa nahapon na naman lamang. Pilingon ko naman si Agawang bad lamang kung nagluto lamang kikamote. Kung bako daw dyan luyat na batagri, paruhong ko daw. Tagrabi ng punaw ini. Nagparatrabaho ako. O naman kaya may pinatarok naman si Paypid raw. Nagtarok kami maghapon. Ngunyan alas 4 na. Siyempre abaho naman ba kami. Tagrabing init. Dahil kakaan dyan ma. Sus. Kain daw naman si Agaw. Oh, yan. Oh, matibay. Ano lamang ang mirindalan dyan? What? Kape. Kape. Aw, dahil ka lamang nagsapna dyan kikamuti. May kamuti bagad dyan. Si Ramon sa lambuhay, pakapi-kape. Huya naman pati sa cellphone, ha. Siguro, naghapon ka na naman kay cellphone. Dahil naman ako dyan pagparapag-agihan naman sa mga pakurukyot mo naman, ta. Sapak naman ang makastan mo sa kuya. Pighiling ko sa parcel kung hain ha. Nahiling mo an, parcel na sa ng parcel. Sige, an order. Na ano ba di ko para orderan mo dyan? What? Naghapon na sa nagkideliver digdian. Parcel na iyan, oh. Iyon na sa pirme na nabubutlaan ko dyan. May makapot. Boss, hanya tabian, harong Nicola. Bata ngarang ko, papati ang pilalaan mo duman. Ako ang nagbabayad. Ano ba? Ano di pa para order mo dyan? Huli ho, so ano kan sa cellphone? Oh. Cellphone ni ano na ang tambak ang cellphone dyan. Tempered glass. Oo, nahiling ang tempered glass. 1,000 pa nakatago ko dyan na tempered glass. Ang cellphone tambak dyan. 1,000 pa ang tambak dyan na cellphone. Manlain ng mga unit. Ano ang? Para duwa na sang parcel oh. Hay! Sos, kaya nga ne, duwang parcel, duwang tempered glass, tambak na nga ni dyan. Pagparaanohon mo ba yan? Gusto mo magkape? An mo yakaw, bakong kapita, grabe na nga na ang init, dadagdagan mo pa ang init kang panahon. Pati ang payo ko minainit. An mo yakaw ko ta, sapnaon dyan ko ta subatag. Nag-ano ka ta, dahil mo sinarap na. Busy. Nahiling mambis eh. Ano na ang? Tiblo ang kuruin ka, mainiton. Saan ka man nakahiling kikaping malipot, kaya nga ni kape, tamainit. Dugdugon ta kalamang kan mainit mong andyan, na tinibnuan mo. Diba daw? Prop-prop. Ay! Una-una lamang kita, halik kita sa kabasa ng uragang kita-kita ro. Masara mo lang. Bata inutang pakta ni Kunyang, ni Pay Pedro so, pambayad sa muya. What? Ano naman sa nang problema ini? Dahil mirindalan. Bata dahil man nagpapamirindal si Pay Pedro pati. Mahigap ka? Dahil ako kan mahigaw. Pakape, pagtibnuan, yan ka nakaabot la. Muli sa batag. Batag kang kan nakaagi pang bulanan. Taraan ko daw. Ay, grabe na ang. Duwang bulan na andyan. What? Mas naman ang gano'n. Oh, yan na. Pag nagburok-burok ang tulak mo dyan, mahidap ka dyan. Nalibog ang payo ko, bahala ka daw dyan sa buhay mo naman. Taba ka naman kung maharumalta ka naman dyan. Wala ka na. Hay, inda, binalibong ang payo ka. Hulig di ako sa kataning may, baka kay padihi ko lamang digding sinapla lamang laluyat na batag. Binalibong na naman ang halimang takaw. Kaya ako na naman umayot naman ko takiagong.